Panalo. Yun, mayroon na ulit mga toy. Kuya, ando na. Si Philip. Dali, panalo. Malaki to. Ayun, dala. Oh, pare. Yan, dali. Kuya, galingan mo. Sama ako sandaan dyan. Gain po mga toy. Pinataan? Saka may nasawang pa. Ano ba yun? Harap. Ano ba yung sako na yun? Kamya? May ito pa oh. Dokrim Dory. Sorry. Yun, isang mapagpalang araw sa inyo ulit mga toy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga toy. Yun, Kalinawan Fishing Adventures tayo. Carp hunting. At siyempre, catch and cook tayo mamaya kung may makuha tayo. Kasama natin ulit sila, Riding Thunders TV. Tsaka si Pitonggo TV, andun mga toy. Yun, tsaka si Kakatsoy Joy. Si Philip Robles, kabila. Naunahan tayo, medyo tinangali tayo mga toy. Anong oras kayo dumating? Ha? Anong oras kayo dumating? 4:20. Tinangali, pasori. Oh, yun, nandun mga tropa. Nandun, sa kabila. Hoy! Ano na? Ginagawa mo. Ayan. Nakarami na kayo? Nakarami na? Sit up. Galing nyo naman, sit up. Ano dapat madali natin? Karpa ba o tilapia? Karpa. Pakiramdam ko may lulutang na karpa tapos makakawala. Carp hunting tayo. Oh, sige. Oh, yan. Abang-abang lang mga tayo. Baka sana makadali tayong. Oh, yun mga tayo. Sit up tayo. Sit up. So, sit up natin mga tayo. Yung 2000 series made in Riding Thunders TV. Yan, ang ganda mga tayo. Yun. Unang hagis. Karpa agad. First cuts. Yan. Grabe nga alon. Iba yan. Ganda ng natin mga tayo. Pangatlo na ata natin ditong fishing adventures ha. Yan ang grupo. Si Kuya Andy oh. At yung mag-utol. Nagka-carp hunting din sila mga tayo. Kasi nakadali na siya. Oh. Goldfish. Katsoy totoy. Hindi siya totoy yung mula mga katsoy ha. Hindi siya totoy yung mula. Kalinawan tayo ulit. Tres back. Iyon no. Kasama natin si Katsoy Little Boy. At ang aming hepe Katsoy Joy. Wala si Katsoy Riding Thunders ha. Ayan doon, nangangarpa na pala. Tira nyo kami karpa dyan ha. A few moments later. Ayan na mga kasoy, nagkakikibita na dito. Yun oh, may saon ka na. Sarap naman yan. May pangihaw na. Yun malapad na pati Oh, ayos na yan. Oh yun, nakadali siya ng burrawan. Pusit. Kaya kasama natin dito mga toy, si Riding Thunders TV ulit. At si Pitonggo TV. Ayun Sino yun? Pugi na yun Ang may pugi doon mga toy. Ginagawa. So ayan si ano ba yung si Philip Robles. Barkadaan vlog mga toy, pasupport na lang para dumami-dami yung mga tropa natin dito. Ayan, malapad na naman. Mapula-pula yan pare ko yan. Ayos. Pwede na. Galing naman. Sana all. Ayan mga katoy, nakakuha si Riding Thunders. Dalawa. Ang ganda ang lalapad Ang galing. A few moments later. Nadali rin. Yun. Ano na. Nagbunga yung paghihirap. Allah, karpa. Yes. Woo! Relax lang, relax. Yan, malaki nga, ayan. Yun. Bakit duli? Ay, karpa. Karpa yan. Ayun, yun. Yung mga katoy, mga. Ay, malaki nga, ayan. Ay, malaki kasi gumagano. Ay,
ano, tilapia yan. Ay, karpa, karpa. Ay, karpa, karpa. Ay, sayang. Nakawala. Ay, nabigtas. Nadala yung tali. Nadala yung isang taga. Sayang. Sayang mga katoy. Sisap tayo mga katoy ng ano? Ng pangkarpa. Magkakarpa na ako kanina, hindi ako nakakano, pero kala ko kasi walang karpa dito. Yun, silak tayo ulit. Karya tayo ulit, pangkarpa mga katoy. Woohoo! Ayan na mga katoy, puro ano lang, carp hunting na kami. Ginagawa. Boss, ano masasabi mo kung sakaling makakuha ka? Pag ako nakakuha, pwede na akong mag-retire. Unlock yun. Ayan, pinangako mo yun ha. Ayan mga katoy, nakasitap tayo pang karpa. Waiting lang yan mga katoy. Doon sila, kasi Leto, doon sa kabila. Kasi Bullywit, saka si Riding Thunders. Doon lahat, sa kabila sila. Dito sitap lang tayo. Iyaw tayo mga katoy, iyaw tayo mga katoy. Yun mga kachoy, kain po tayo mga kachoy, oh. Katsin ko kulit kayo ito, yung mukbang. Asan si ano? Kachoy Philip! Naging bad eh. Ay, nakaubad ka. Ba't nakaubad ka? Lagot ko. Lagot ka. Kuha ka ng damit yun, bawal i-YouTube. Kuha ka ng damit, dali. Kuha ka ng damit. Pagalitan tayo ni ano, ni Lolo. Mga kachoy, oh. Ganda ng ano namin, oh. Parang ano lang yan. Ito yung mga face na uli natin yung isang araw. Okay, game. Kain. Kain po. Kaya tayo mga kachoy. Kain. Kain po. Yan. Busy si Kachoy Leto ko yun. Yan, kain tayo. Yun. Harap na kachoy. Kain po mga kachoy. Yung kinataan? Nakamay lang tawang pa. Harap. Yan? May ito pa oh. Ito, cream dory. Dory? May goldfish pa oh. Picture ka please. Yung basura, wag niyong ikakalat kasi pagalitan tayo ni ano, ni pulis. A few moments later. Ay mga katoy, dito lang tayo. Abang-abang lang tayo mga katoy. Tsagaan talaga sa carp hunting mga katoy. Ganda rito, sayang yung kanina mga katoy. Laki sana, videoan natin. Kaso kumalas, putol. Kapasalubuhan ka daw. Si Kuya pala mga katoy, si Kuya Andy. Naka ano daw yan, 21 na karpa. Si Tutoy, Kuya Tutoy, naka ano na, 13. Pang ano daw pala yung kanina, pang 14. Sayang. May ano pa, may araw pa. Yan, waiting lahat oh. Yeah, bato ulit siya mga tayo. So, umasa yung birada namin. Malapit lang pala dyan tinitira niya. A few moments later. Tali mga tayo si Kano, si Philip Robres. Karpa, dali, karpa. Oh! Woo! Salok! Pangalawang pagkakataon. Dali. Oh, malaki. Please. Ako sa salok! Sino ba? Kaya mo, ako. Oh, ay. Oh! Ay, kaya. Mali! Ayos. Mga katoy. Ang ganda. Ay, muntik na. Kalahating kilo.
Yun, fish on, karpa. Bakit siya, pahinsa na, gawin ko ng thumbnail to. Uli nga na, Philip Robles. Yun, thank you. Boundary. Lala ko panduli. Laki rin. Sayang yung nakawala kanina. Yung mga kasi ang dami na palang ulan ni Philip Robles mo ito yun. Ang dami na pala pre. Oh, ala. Grabe naman yan. A few moments later. Panalok! Panalok ulit! Panalok! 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 Yun, mayroon na ulit mga to eh. Pangalawa pagkakataon. Dali, panalok! Malaki, malaki to. Ayun, dala. Oh, pare. Yan, dali. Kuya, galingan mo. Sama ako tandaan yan. Kuya, galingan. Ay, mas malaki to. Mas malaki yan, mga to eh. Ay, nakawala. Ayoko na nga manalok. Ano ba yan? Oh. Ano ba yan? So, sayang kuya. Ayoko manalok, ayoko na, ito na, pahawak. Sayang. So, yun. Uy, ang daming karpa dito mga toy. Sus. Ang daming karpa dito. Grabe. Sus Mario. Sus Mario. Sabi mo busing. Tanap. Hindi yung sa sa kibit. Kibit dun sa ano. Sana maranasan namin dalawa ni Kachoy yun. Oo nga. Sana nga ano. Para kahit maputol yung brand natin. Sakap-sakan namin kung problemahin kung yung rod namin mapuputol o Oo hindi. nga. Ano nangyari daw? Ba't May tender na taga. ay, maliit yung taga. Sayang, oh, yan matay oh. Ay, malaki. 1 kilo pala pinapain niya eh. Kaya Dapat pala siguro malaki. Oo nga. Oh, yan. Oh! Ulit. Gaya, dapat bantay mo ano. So, yung makati, nakita natin. Biglang yun ano. Ay, meron. Ay. Agoy. Meron? Talagang pinakawalan ko yun. Kasi Ah. ayoko naman masakta si Kachoy. Ano ka rin pala, ano? Ano tayo? Dalawa. Dalawa kayo. Hindi, karamihan dyan huli niya. Ayun guys. Dami. Kaso nabugbog ng tubig, nakakapalo. Yung nakuha na natin sa kanya makati, ano, yung karpa lang. Ayan na po. Ayan yung taga. Ali mo. Sana all. Yan, uwi na kami mga tayo, uwi na. Pwede yung May sayang man nakawala. So, yung. Dalawang karpa sana yun. Sa hindi lang nadali. Uwi tayo mga tayo, hindi tayo nalat tayong shoutout pala mga tayo. Sana lang, pagdating na lang sa bahay. Yun mga katsoy. Dito na tayo, dumating tayo mga tayo. Grabe. Inabot tayo ng ulan mga kayo sa daan. Umuulan pa mga tayo. Grabe ang lamig. So yun nga mga tayo. Isa na naman panibagong fishing adventures yung ginawa natin kanina. Yun nga, makasama natin yung NZ Angler Groups, kaka yung mga ibang tropa doon na mga taga Binangunan. So yun nga mga to, yung sinorte sa atin, sinorte lang si Philip Robles na nakapag-angat ngayon ng isang karpa. Saka yung ibang tropa at saka si Riding Thunders TV. Nakakuha nga ng pangulam natin kanina, pinagmukbang natin. So yun, maraming salamat at pasalamat tayo kasi meron tayong naulam. At sayang, sobrang pangihina yung dalawang magutol mga tayo. Hindi nila naangat yung yung dalawang karpa. Ang lalaki pa naman mga tayo, sayang. Grabe panghinayang talaga. So sana ma-experience natin yung gano'n, yung makapag-angat karpa na malaki. So yun mga tayo, maraming salamat nga pala mga tayo sa full support nyo sa channel natin. Pasalamat nga pala ako sa mga silent viewer at sa mga bagong subscriber at sa sulit katsuy natin na lagi nakasubaybay sa channel natin. Monetize tayo mga toy. Thank you. Kapaya tayo. Thank you. Maraming salamat mga kayo support. Thank you. Papasalamat nga pala ako sa asawa ni Riding Thunders TV, si Kachoy Joy. Kasi siya yung talagang tumulong sa akin sa pag-ayos ng aking channel.
Yun, salamat. Maraming salamat Katoy. Tsaka ano pa lang, yung salamat ako sa mga bayaw ko, sa kapatid ko at sa mga pamangkin ko na talagang nagpursige na nanood talaga ng buo na video ko para ma-monetize tayo at ma-reach natin yung 4,000 hours na ni YouTube. Maraming salamat, di ko na kayo isa-isahin. Thank you sa mga pamangkin ko at sa kapatid ko at sa bayaw ko, sa mga barkada ko, yun, kapinsanan ko. Thank you. Bago tayo matapos na shoutout tayo. Prince Pobarlan, yun, shoutout. Kalumoy Channel, yun, shoutout. At si Mimi Juralan, Lovin Adventures, shoutout. Cooking Beans, yun, yung passport naman mga tayo itong channel itong kumpare ko si Lovin Beans. Tony Max HD, yun. Dindo Vergara, yun. Boy TV Motovlog, yun, passport ko. Thank you. Nelfred Angelo. So, shoutout kay Sam Backyard. Yun, thank you. Alias Sahera Decoration. Thank you. Team Barako Boys, yun, thank you. Drop by Fishing TV, shoutout. At siyempre, shoutout natin si Nelson Nabia Jr. at sa mga anak niya na si Kurt, Ninya, Ian at si Marie. Yun, thank you. Kasi anak niya, thank you sa inyo mga bibi. Terence Gardening Life, yun, shoutout. Bike and Fish OFW Adventures. Lea Anthony, yun, shoutout sa inyo mga kayo. Budidaya Ikan Nila, yun, mga taga na siguro to, mga taga ibang bansa. So yun mga katoy, maraming salamat mga katoy sa pag-support nyo talaga sa akin mga katoy. Sana huwag kayong mag-asawang manood sa mga fishing adventures natin. Bye bye po, see you next vlog. Thank you mga katoy.